FM Radyo Pangasinan DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito! Sa programa mangiter, nadalan at saray ay sa kiyaninawa. Tan opinyon, unong dignaan na saray umbali at saray issue. Yung makakaapekto at bilay. Kawayangan, tan kanupugan na balang sinansakay. Lignaay babalay! Kaulop, tan kaentabay. Susari manangilaban at kanupugan tan kawayangan at saray umbalay. Kapaborito RJ Jimenez, tan kapaborito Joseph Kanilang Bakani. Lignaay babalay! Naringalan, Lunes yanggad Biyernes, alas 8 yanggad alas 9 nakabuasan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Lignaay babalay! Good morning! Naimbangkal daw bigat kada kayo amin, apo. Mabigya kabuasan Pangasinan Dagupan. Wadya tila lamat yung mga imparuntal na sari balita issue at komentaryo ni Pakarasari Matuan. Liknaay Balay! Siyempre, kalob kanta ba yo, saray kapaborito yo, amigo yo, RJ Beray Jimenez, at your service, always! Tansay magtarilingkor, magtariyon kapaborito, Joseph Kanilang Bakani. Agaw natan na Lunes sa tatong tanagagi, petsa 14 sila at bulan na Abril at taon 2025. Actually, Lunes Santo natan. Ayalamay Holy Week ya silibra tayo, obserban tayo at sayan na simba tatong tanagagi. At siyempre, Call of Cantabay Timat at technical side. Sa Repogi na Pangasinan, sa Manangaro Lawas, the faithful one, Engineer Richard Olanday. Engineer Dennis Justoni Palaganas. Neonong at sa may abitla tayo ni man, start lang na sa Semana Santa o Holy Week at tatang tanagagik at sa rin kaplusan at walay panawagan na sa kay obispo. Magpahinga muna tayo sa politika. Nagkalalo la at sa Huwebes Santo at Biyernes Santo. Yan iner at ipapakabat mo, ipapasabi mo na sa COMELEC or Commission on Elections, bawal, mahigpit na pinagbabawal ang pagsasagawa ng pangangampanya sa Huwebes Santo at Biyernes Santo. Ceasefire. Ceasefire. Kimot. Ulad sa ratay, gana-gana layag dalaga gawaan. At unang at ira, saray kalabanda. Ganyan importante at sa rantan niya agaw, mag-meditate tayo. We should understand what is good and what is bad. And what we have to do and what to avoid. Importante rata na tatong tanagagik. At nagkalalo at sa arapan tayong eleksyon, tanan karuman, at dyan sa may sermon na sa Kura Paruko mi kapaborito Ajay. Abit latutay, ang tutay sangka bulatan yan nilikna ng Jesus Christ. Sa may panon niya si Kato at amay nansakbak na krus. Anto may pilplimero ya sinakbat ton krus. Aman so may momento ya inlako ng Judas si Jesus Christ at sari pariseo in the amount of 30 silvers. Yata may tatawag, yes, pilak. Atan may tatawag ng betrayal, kapaborito RJ. Kanyan manaya. Si katute sang kasakitan. Imagine, kapkaibam,
sakit saray kaibang barkadam kapaborito RJ, kapalagayan mo ng loob. Insan sikato sa man betray ni at sikato Traidor. man traidor at ang sakit man. Sikato may pilplimero, yan nilik na ton sakit Mong at takyan. paguto. Makapanbibilay ni Ray Traidor. Di ba? Kasi dapat konsensya da sa kalaban da, di ba? Yeah, ay traidor di ba? Yes. In their own, di ba? Yes. No, sige pa, no. Bali-bali, Say, walay peace of mind nyo, no. Traidor kayo, o sige. neneng ninyo Judas. Jad ginawa ton impantraidor agto na angkod linawa to. So ginawa to. Anto ginawa to? Nanbikkel. Socialist. Kasi, imbagak lanti, di ba? Konsensya. Konsensya. Di ba? Peace of mind. Nga po, Yes. paluri mo ka te kaibam, kapalagayang loob, insan mo traidoron, ilako mo because of kwarta. Kwarta. Yon. Ay, socialist triangle. Agmo man na samit-samit, Ay, di ba? in exchange of monetary consideration. Nga po. Sana wag. Wala Now, na may arom, agdatan nunuton because practical aklabat. Ta kwarta, sumakapanyari kwanda at the end of the day. Di ba? Yes. Wala- Sansalam lamang ya binitlamtam ka paborito RJ. Ikunik ko pahaya so word ya betrayal. At sa arapan ng eleksyon, let us not betray our country. Ay, ito. And deprive it with good leaders in exchange for an ayuda. May merap tad. Sana. Kasi- Wala bantayan ko laman. Ya gabagabay dan manirap anaya eray totoo because of that. Ya si Karaso mansan siya at power. Kanyan ngano ayuda klan ayuda basta wadyak sa yung posisyon na uputanak si rin. Wala actually so anong nang kong cartoonize. Oh, di ba? Anong nang kumuma? Engineer. Engineer yung pinadala kong cartoonize diba? sa'yo nung Saturday. Diba? Ipakita nga natin, Engineer Ay, Richard. socialist triangle. Ay, ang cartoonize sa tatong tanagagig. Aliling to, aramay to aka, kukurong. Antoy, akin kukurong ira. Tatutumbukan damay ayuda ya walad arapanda. Pero, gabagabay dan. lulagdan ang kukurong, wala balat at bunagda, may politiko, yabang bunbun na sa may ayuda. Yasing antay may banwit. Ya tumtumbukan na sa may ito, untan so aliling to tanatatang tanagagig. Kukurukan tura. Yun. Ay, socialist. Engineer Juan, Richard, sir, pakita nga natin para makita ng tao kung ano talaga ang purpose ng ayuda. Saka yung masamang epekto ng ayuda. Yun. Di ba? Yan yung kailan ka magbabago ka ba? Yan yung ayuda, yun yung politiko, yun yung mga botante. Gawat lang to kalamor na ayuda. Kasin abot-abulin to. Kapag mo nasa may politiko, tapendarantan at nagulmuran ko kayo. At maratan ka pa dito, Richard. Kaya wala may kwanto, may katungtungkulan. Gabay daya wadtan kayong sansyan maningirap. Tapiano walay nakurukanda. Kasi no walay nakurukanda, insan si katutan so pangibasi tayo na pangibuto tayo sa kaya kandidato. Ay si katulay gawon to, ang gano ang gapoy gawon ton mo ang iserbisyon sa si kayo. Di ba? Kanyang gabay dan mansansyan wadtang kayo liksab. Tapiano nakurukanda kayo. Yes. Sana magising na po tayo. May nausar Ang mga na kayo. sistema na ganyan, yes. Oo. Niya man ay, gano'n inusulaan to man ay, yung liko-liko. Ay, tumbukon to. Tumbok ang tumbok. Narami kurong-kurong. Yung mga anda pa. At sa tay ayuda. Ay, nako. Sa effect, sa kayo epekto tutan ka paborito, Ajay, nung namuya report natin, at sa survey, antayo no, anto si babaga na balita natin na tatang tanagagi. Jad SWS survey, sa ibabaga na danatan, simapat at 35.6% so sare Pinoy ya nanaurasan. Pigara? 35.6%. Abot-aboton tuloy kapal doa. Yes. Naghihingalo na. Oh. 35, di 15 labat, di kapal doa. Yes. Ay, socialist. Ngayon na yun,
Sumikat pa ang bilang ng mga pamilyang Pinoy na dumaranas ng gutom sa bansa noong Marso 2025. March labaritan. Ha? Unugod sa may resulta na sa non-commissioned survey na Strat-Based Social Weather Stations o SWS. Sa bilang nasaray mairap ya pamilyan Pinoy, ya kalikna na sa may total hunger, Eras. total hunger, oras. Si mapat at 35.6% nad sa may Marso. Malapod sa may dati at 26.4% nan Pebrero at sa malam lamang ya taon. Ang total hunger o kombinasyon ng moderate at severe hunger ay nagsimulang tumaas mula noong Enero 2025 mula 22.3% sa mga tahanang kinukonsiderang kanilang sarili na mahirap. At bahagya rin itong tumaas sa mga non-poor families ng mula 16.2% noong Pebrero hanggang 18.3% noong Marso. At base pa rin sa survey, kapaborito RJ, ang porsyento ng mga pamilyang Pinoy na nagsasabing sila ay mahirap ay tumaas din ng 1 puntos o naging 52% noong Marso mula sa dating 51% lamang noong Pebrero. Nako. Nabatid na ang estimated numbers ng self-rated poor families ay nasa 14.4 million noong Marso mula sa dating 14.3 million noong Pebrero. So yan, bago mo ituloy, meron pa. Kasi alam mo, kaya maraming naghihirap na Pilipino, bakit ka mo? Dahil sa hindi sila makahabol dun sa presyo ng mga bilihin. Yan. Mangkukulira, pero aga makausil may aalmunda kalamor. Lapod sa may bili na saray sa saliwan, yan po yung dapat na bigyang tugon ng mga namamahala sa atin. May abot kamay yung presyo para sa mga masang Pilipino. Kaya nga sila naanaerasan ira talapod bili na saray sa saliwan. Sige, tuloy. Sa talaranan nyo nilitan, mga kapaborito RJ, intagay ng US President Donald Trump, taripa. Sa kabalik santutan na tatang talagagik mo, itagay tutay taripa, umbilimat, presyo na saray sa saliwan. Domino effect na. Yes. Kanya ninang ninyo sa China, babawi. Bigara ma-impact sabtun taripa at Amerika mat 185% amount o nalilingo. Mong no walay sarili tayong produksyon niya para sika tayo. 'Di ba? Umaasa naman tayo sa mga ini-import natin. So talaran ng this ongoing trade war among nations. Ay, socialist. Malay balbalag epekto tutan na anid sika tayo. Oo, tama ka diyan. Yung mga halos nasa minimum wage earner natin. Sige pa, makahabol ni Rasiray na satan. Di ba? Pero, anti-karudara talalamad, di atagay sa sweldo. Di ba? Correct. Aramay manufacturer tayo, aramay empleo. Iatagay sa sweldo, naalmudatang kasi. Yan yung mga epekto. Kabaluyan, kanyan. Paano natin ito resolbahin? Yan. Mariresolve natin yan kung mag-iisip tayo ng tama. Yes. Kaya nagsabi ni Bishop, let's do good. Alamin natin kung ano ang tama at iwasan natin kung ano ang mali. Ngayon, this coming election, anong tamang dapat panuntunan natin? Serbisyo o ayuda? Yun nga Di ba? Ayuda, kurukan dakilabat, wala namang serbisyo, hindi nag-iisip kung ano yung long-term na mga solusyon sa mga problema. Walang mangyayari. Mananatili po kayo sa inyong kalagayan. Mag-isip po tayo. Kaya nga sabi natin, kapaborito RJ, sana yun ang pagkakatandaan natin. Let us not betray our nation. Na magkaroon tayo ng magagaling na mga leaders. Yung tamang magbibigay ng serbisyo at hindi yung puro ayuda ang nasa utak niya. Mahirap yan. Di ba? Napakahirap talaga, kapaborito Mansan RJ. siya kila, yung tanso, panagbilay tayo. No, ang gapo so serbisyo ya maong, gamor na saray piliin tayong leader. Ni wadya si katila lamot, so pangkanaw nawa. Di ba?
walad si katayoso armas piano jaduntan at palaisan irarayan totoo yang kapisir vision iter daan sa si katayo, di ba? Kumbaga, the Mangkasa ball, kay tayo. yes, the ball is in our Yes, hands. yes, ah. oo. Sa kapalaran, at antay lata no, abit lam tay bula, wadtan so samay bulang kristal, nanang nang mutay kapalaran mo. Agaw Yes, siguro sabi ninyo, yan po ang nasa isip ko. Dahil matalino akong botante, pero mas marami ho, perdona, so, mangmang, di ba? Na ang maitutulong po natin kung tayo ay may sapat na pag-iisip at alam natin ang tama, i-guide natin po natin yung ating mga kapitbahay, yung ating pong mga kaibigan, na, di ba, may naguguyur na sa aming panangning mo. Yes. Ay, ayuda. I-guide tira, iwan-wan tira, at ang sunagawaan tayo. Pinablimiran dumarungal, ipatalos tayo sa sikara. Subad effect nga sa tay, mandepende ka pala labat, ayuda. And speaking of ipatalos, may appeal ako kapaborito RJ. Parad saray Marites. Marites. Saragton saya sa Imaritesyo. Oo, tama. Ya sa Imaritesyo at ang kalalod saya si Mana Santa. At may pangkaabigan na karaklan. May ano pala, may bad Marites, may good Marites naman. Of course. So, meron panawagan naman. sa mga good Marites. Sa mga good Marites. Kahit na sa mga bad Marites. Pwede bang kahit man lang sa itong panahon na ito, yung mga kayo. bad Marites, maging good din sila. Yan, di ba? Yes. Mangilin kayo, manggawa kayo kamaungan. Semsalan lamang niya, agtayo na pukpukan tayo sa ngitayon man labir. Di ba, ang appeal na lang natin, tulungan natin na umangat ang ating gobyerno, ya sa ilabiryo, serbisyo, aliwan, ayuda. Ay, nako. Yan ang kailangan natin. Nagauntan, mga kapaborito. Yan ang kailangan natin. Anunot ang kulalayangan kapaborito, RJ, sarang may palabas siya panaon. Ang gano saray OFWs, natutulungan ng saman. Oo. Yung wala mga may- pamilya ng OFW, binibigyan ng puhunan niya. Oo. Kasi bago mo ituloy, nga. Yun hong mga OFW natin, nagkakapagod-pagod yan doon sa Biektao, di ba? So, kailangan yung mga pamilya na lidito, yung pinapadala, antadano panon iusar. Yung hindi lang basta umaasa. Yes, kung paano mag-multiply. Oo. Kaya yan, itinutulungan din sila. Kasi unsabi agaw, tatakan para, irate OFW tayo ay, amon sabi radya kumon, relax lara. Wala lay ni paunan daw, wala lay ni gusyo da, antadano patong patulakan sa kwarta da. Yan. Kasi katutan at sa palabas siya administrasyon, in one dapatan. Actually, Oo. dakal iray OFW ng saman kapaborito. May sasalamat at sa tanya, inlon siya. Yes. Inlon saya, tulong pangkabuhayan para sa mga OFWs. Indanda ni Rekin, may pangigapuan. May kapital. Kapital, yes. Oh. Investment. Tapenjaron tan at si katume usaranda, pangigapuan da yung negosyo da. Tapian jaruntan at tagira basta-basta matlabat la unilalo at Yes. sara may Kapamilya da. remittances na sa OFW sa guntan. Correct. Tapian amay aliwan walay bigla niya pan kaukulan, walang tampol mo so pangalanda. Yes. Aliwan sa oo. may pastidyon da ni may walad biktao. Yan. May ilalo dan nay. Imbang daratan, walay seminar da, walay may impangi wanwanod sa sikara. Kasi daklod sa may sa antada, wala bikto may kapamilya da, mangi pawit, ay tawagun tolare barkada to, nanto may papawit to, si katigaga susundan binulan. Agda nanununutan niya, napag-amang patulak ang damay kwarta. Kasi unsabi pa naon niya, may kapamilyan walad bikto, at manidad mo, ay wala relik na tumatla, di ba? Sakit, di unsumpo matla. Tababing makapampinawa mo, ang sa pambilay to, walatan. Yes. Ya sabi ito, aliwal sa may Correct. dyan salitan Pangasinan, kaskas de. Tamay kaskas de. Amay no anto may inal mo to, no angga pula, si angga pumatla. It is aliwa. Kanyan maong mana. Singa inyo po upot Siyempre may binulan to na ipapawit, binulan na gastos ma. Adi kaskas de.
ang gapo so sa may nayarin pamaliket at sa sikat noon sa bidya. Yes. Ay, So socialist. let's take a Marathon look. man, Let's marathon take a man. look back ka paborito Ajay. At sara man niya Wala panahon ni niya. man. Wala ni Hindi, kwanta, wala nata, ni. kwanta. Siyempre antamo lang no dumay administrasyon, dumamulan programa. Mhm. Pero let's take a look again at sama niya panahon ang mga OFWs ay natulungan ng gobyerno po natin. Lalo lang sa provincial government. Panoorin po natin ito. Oh, by the way, habang hinihintay po natin yan, we are inviting you, kami ni Kapaborito Ajay, dito sa Liknay Valley, at 8 o'clock in the morning, maya-maya po ay makakapiling po natin ang butihing mayor ng lungsod ng San Carlos for a live radio interview. Dito sa Liknay Valley, Mayor Julier Ayoy Resuello na San Carlos City. Talaranan nyo ta, natatang Nandiyan talagagi sa San Carlos, yung Oo. serbisyong ayos. Ay bukas pala ito, April bukas. 15. Bukas. Not today. So tomorrow, Tomorrow tabayanan po na. ninyo mga kapaborito. April 15, bukas po. At 8 o'clock in the morning, makakasama po natin si Mayor Julier Ayoy Resuello ng San Carlos City. Ngayon, ito po yung video na sinasabi namin ni kapaborito RJ. Very supportive po si Gobernador Pogi at lahat po ng kanyang mga OFW families ng buong Pangasinan po ay talagang ibinigay niyo po yung buong suporta. Naniniwala po ako sa tulong na ibinibigay nyo. Numero uno, hindi lang sa inyong sarili at sa inyong pamilya. Kayo po mga OFW, kung hindi yung mga naitutulong nyo rin po sa inyong mga kababayan, kapitbahay man, kamag-anak, at lalong-lalo na po ang mga proyekto na ginagawa ninyo sa inyong mga bayan, barangay. Ang yaman kami ako, balbalag kaya salamat sa interview sakripisyo. Ang pagod at sakripisyo po natin ay para po sa mga susunod na henerasyon na Pangasinense. Narinig mo yun, kapaborito RJ, para sa mga susunod na henerasyon ng ating lalawigang Pangasinan. Yan sa makapabagas na bago, di ba? Mm. Yung proyekto na palaging iniisip, pag sinabi mo yung para sa mga susunod na henerasyon, long term. Long term. Di ba? Yung mga proyekto na pakikinabangan po natin para maihanda natin ang Yan. kinabukasan ng ating mga magiging anak, apo. Hmm. Di ba? So yung mga proyekto na kapakipakinabang Yan. na pwedeng madatnan yan ng ating mga susunod na henerasyon. Yan. Yun. Hello, good morning kay Sir Wilfredo Sibayan. Sabi niya, good morning mga kapogi. Kay Madam Mylene Alvaro, maabig kabosan Pangasinan. Idol ko, Sir Joseph, Sir RJ. Masantos natan niya ago. Salamat yala ng tanggano mairap sa bilay. Nakakaraos lagi. Salamat at asawak Intoy Wapson. Ingat kanlana. Oy, Yan. Intoy Wapson, good morning. Good morning. Sabi naman ni Sir Jerry Domingo, good morning gentlemen. Ang kumunoy sa kahirapan ng mga mahihirap ay yung mentalidad ng pakurong. Ngayong eleksyon na pansamantalang ginhawa. Pagkatapos maubos sa rebanding at sari-saring bisyo, Rebanding, rebanding, tama naman. balik sa dati, napapauto lagi sa mga senatong, congressman, mayor at councilors. Kwanto, ng Sir Jerry. Ay, kwanto ng Sir Jerry, nanyuta na yan. Kaya sana this coming election, lagi nating isipin natin ang kinabukasan ng ating bayan at isipin natin ang kinabukasan ng mga kabataan. Magpapatuloy po ang Liknay Valley, kaya rin inasarang pakabatan pa imano malalapunit sari manangang tabay. Ang puta-putang Iren Balita. Kayo mismo ba pumatay? Ako?
marami. Ang puta-putang Ransoneta. Hot shot running in my non-stop 30. Son ang puta-putang informasyon. Aya sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Kapaborito, mantrabaho tila. Alas 8 la. Oras, ipapangarod si Katayo na Abante, Pangasinan, Ilocano, Party List 123. Api. Oras sa din sa inyo ni Mayor Julier Ayoy Risuelio ng siyudad ng San Carlos, San Carlos City, maudlad at maayos. Tao dito na tinatakot at nananakot. Ito ang sagot ko sa mga nananakot sa ating mga kailyan. Huwag niyo silang taonin! Harapin niyo ako! Ang panunungkulan ay serbisyong pinapahalagahan. Hindi ito kinakasangkapan para manira ng walang pakundangan. Tayo'y alipin ng ating sinumpaan. Pagmamahal at respeto sa kapwa ang siyang ating daan. Maglilingkod ng tapat ayon sa kagustuhan ng mamamayan. Para sa bayan, iwaksi ang kasamaan at mga ganid sa kapangyarihan. Maniwala ka, dulot nito'y walang humpay na kahirapan, madlay masasadlak pa sa kawalan. Ating pag-asa ang binibini na minungutya. Nakapiring ang mga mata, simbolo ng katarungan at hustisya. Samahan pa ng panalangin o sinta para sa mga walang budhing tatamaan ng sentensya. Makakaasa po kayo, tamang adikain aking paninindigan. Mayor Rami Pareno, ang tunay na anak ng Ordaneta. Subukla, Elias Villanueva, kalidad na serbisyo, magbalay sunido ba? Nabag mong ituloy, Elias Villanueva, yan konseho'y kalasyaw na pag-ipawil ka. Elias Villanueva, ipawil ni ka. Elias Villanueva, putusan ni ka. Elias Villanueva, ipawil ni ka. Elias Villanueva, ibobobi ka. Elias Villanueva ng Kalasyaw, number 14 sa balota. Mga kapaborito, bilang pagunita sa Semana Santa, pansamantalang hindi ninyo masusubaybayan ang inyong mga paboritong programa sa April 17, Huwebes Santo, April 18, Biyernes Santo, at April 19, Sabado de Gloria. Magbabalik ang regular programming sa April 20, Linggo ng Pagkabuhay, alas 5 ng umaga. Maraming salamat, mga kapaborito. This is DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan, whose sole mission is to inform, to educate, to entertain, delivering to all Pangasinenses news that is true, public service that is sincere, commentary that is fair, and entertainment that is proudly Pangasinense. This is your DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Going beyond just being number one. Working towards total domination. Jad Dagupan, walay saksakay a radio station ya iyayag nasaray Dagupenyo. Jad Herrero, Paborito. Lasip Chico, Paborito. Lasip Grande, Paborito. Loboy, Paborito. Lukaw, Paborito. Anjet Maluwad, Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Balita sa umaga. Musika walang sawa. Pangasinan Gulf Waves Network Corporation. Sa Pangasinan, ito ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Kahit saan sulok ng Pangasinan, Paborito. ikaw ang pinag-uusapan. Paborito. Ang radyo na paborito ng bayan. Paborito. DWJE 88.1 FM ang pinapakinggan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paborito. Paborito. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM
Paborito. Tuloy-tuloy, salik na ibalay at ating tanagagi kalop kantabi ni siyempre Sari Magtarioran, kapaborito ko. Amigo yo, RJ Vera Jimenez at your service always. Sa Magtarion Lingkor, Magtarion kapaborito, Joseph Kanilang Bakani. Hello, good morning kay Madam Emma Alipio sa Ikwanto. Morning po mga kapaborito kapogi. Sir Joseph, Sir RJ. Congratulations sa mga graduates ng Basing Elementary School. Ngayon po mga sir, congrats din sa dalawa kong apo na may award din ngayon. Oy, oo, congratulations. Sabay-sabay na yung mga graduations po ngayon mula po sa mga pampublikong eskwelahan at mga pampribadong eskwelahan naman po. So sa lahat po ng mga magagraduates, congratulations. At siyempre sa mga naka-achieve ng academic excellence. Congratulations din for a job well done. Yes, at sa kanilang mga magulang, siyempre. Yun, siyempre. At binabati ko rin yung anak ng ating kumpadre na si Colonel Jean Sapiera. Yung anak niya kasi kapaborito Ajay, graduate din ngayon sa Philippine National Police Academy. Wow. Oo. At siya po ay nabigyan ng award. Siya po tatanggap ng Chief PNP Kampilan. Oh. Yan si Cadet Gabriel P. Sapiera ng Pangasinan. Alunlunag yung taga Pangasinan. Wow. Yung makawat na untan niya kagalangan. At sara may batch to, yaman graduate at sayan taon. PNPA. PNPA. So magmaliwlayan opisyal. Inspector, yatampo. No, loob at serbisyo, kumbaga Jad Army, lieutenant niya tampo. Inspector. Police inspector. Inspector ba? Yes. Inspector ba yan? Yes. Yung unang ano yan rangko. Na opisyal. Yan. Commissioned officers. Yan. Inspector yan. Ayan. Congratulations sa mga graduates. At sana ay mag-aral pa kayo maigi. Halimbawa, graduate ng elementary, tuloy-tuloy lang Ituloy nyo lang yung mga pangarap nyo. Wag ho kayong hihinto sa pag-aaral. Wag susuko. Maraming pagsubok ang darating sa iyong buhay, pero wag mong isuko ang laban. Tuloy-tuloy lang. Yeah. Lalong-lalo na sa mga magulang. Wag nyong isuko yung future ng mga anak ninyo. Ay panawagan sa sino mang nakapulot doon sa lisensya ni Dave Jimenez, yung anak natin. Dahil nung araw ng Sabado, meron siyang binili diyan sa bayan ng Lingayen. Ano nangyari? Tapos nung umuwi siya, wala na yung kanyang pitaka na maliit lang naman. Lalagyan ng barya, pero nandun yung pera at yung lisensya. Kaya kung sino man yung nakapulot, na lang sa MIO natin, surrender na lang sa pulis. Kahit yung lisensya lang, wag na yung pera. Sa inyo na yun, mga 2,000 lang naman. Regalo nyo na lang yun. Pero ang doon, ang masaklap, may mga mapagsamantala. Kasi di ba na-post sa social media, di ba? Yes. Sa MIO at sa aming mga Facebook page, may mga mapagsamantala naman. Biruin mo may tumawag, tapos napulot daw sa Lingayen pero nasa parting Pampanga na sila. Okay. May niskurtan lang daw dito sa Lingayen, napulot nila. Tapos alam mo bang sabi? Na pwede nilang ipadala at GCash na lang ng pampadala na 500 plus. Kung napulot sa akin, kung napulot, mayroon na ngang pera doon di yun na lang pambayad, di ba? So yun yung mga scam. Sapat na yun. More than enough. Di ba? So yun yung mga mapagsamantalang mga mga tao. Kasi nakita nila yung phone number doon, binibiktima ka pa. Ay nako. Kayo mapatauli kilay kasalanan. Holy Week na Holy Week kayo
sige. May mga tumawag na ganun na magpadalaw ng pera dahil yun ang ibabayad nila sa padala center. Oo. Nako, may pera na nga yun. Kayo pagka Ay, nako. nakarma kayo, sige. Di buti na lang kumuha ka ulit, di ba? 500 din lang naman. Di yun na yun. Yes. Di ba? Yes. Kay Sir Maxi Solis, good morning. Good morning po mga kapaborito. God bless po. Sir Maxi, kumusta yung mga garong parade? Ganda na mga garong, ha? Alam mo, natutuwa ako sa itong pagkampanyang itong kapaborito, RJ. Lalong-lalo na dito sa Dagupan, ha? Bakit? Makikita mo yung paligsahan din ng bawat partido. At ito nga ang Team Life, garong. Yung tricycle ang gamit. At makita mo yung tuwa ng mga tao. Talagang dinudumog din. Yung sa team yung team Unleashed Servisyo naman, garong din. hindi naman garong yung mga tri-motorcycle. May mga malalaki kasi na tri-motorcycle. So yan ang gamit naman nila na pulang-pula. Of course, nag-motor-motorcade din. Maganda naman at para kitang-kita sila Kaya lang, sana wag niyo isabay sa yung rush hour. Ay, magkaka-traffic. Kasi last time na-experience nila Mrs. From going to Dagupan, from Binmali going to Dagupan, ang traffic yung mong kwanda. Ninanglang daw siya paman, aramay balbala nga suluganan da, kwanta sa description da. So, nasabay. Nasa bahay. So ang panawagan wag isabay. Ay panawagan din pala ni masyado na rin yung ewan ko kung nakita mo na yon. Yung isang kandidato diyan sa aming bayan ang ipinangangalandakan sa kanyang kampanya parang walang respeto yung isang kandidato na bibilhin na lang ng boto. Wag naman. Sabi naman nung kandidato na sinasabihan ng ganon, wala sa kanyang pagkatao yung ganon. Kaya siya nananawagan na maging lang sana patas at wag palikduhin yung kanilang mga kababayan. Dahil yung sinasabi ng isang kandidato sa isang posisyon sa bayan namin parang agto kay digital talag ibaga to sa aliwon to kilay kwarta, sabing ganon. Kaya bigla namang nagpaliwanag sa kanyang Facebook yung pinatatamang kandidato na wala sa kanyang pagkatao yung ganon. At hindi niya minamalit kung sino man ang bawat isa sa kanyang mga kababayan. So ang parang pinapaliwanag magkampanya na lang at plataforma na lang dahil kilalang kilala naman yung kanilang team na wala sa kanila yung manira ng kanilang kapwa kandidato. Yan. So sana na lang plataforma na lang ang ihayag at wag dang manira para sa ganun maging patas. Yan. Yung pangangampanya. Kay Sir Bersmark Valerio, good morning, sir. Oy, good morning. Kay kwento ng Sir Maxi Solis, okay lang po, sir, ang garong motorcade. Lumalabas po mga maraming tao pag dumadaan na po ang Team Life. Mabilabi Life, kwento. Si kwento man niya sa kaya, si Sir Maxi Solis. Maka-life siya. Iyang mo tayo susakay, kulabalot bitlan, sa kwanto, amay basil, garong, amay sakay, gurang cade kwanto. Garong cade may sakay, amay sakay, gurang cade kwanto. Kinoy, yung tanso imbaga to. Hawi kitan. Basta yung liknaan ninyo yan puro yung mga liknaan na nababasa mo puro pabor sa life wala bang nakikinig na liknaan ng naman ng Unleashed Servisyo. Walang nakikinig. Sige, mag-text din kayo. Sige. Ay siya nga pala, good morning kay parang magiging number 1 to. Kilala mo to? Si dating Councilor Randall Bernal ng Lingayen. Ay, oo. At kumandidato din si Dancer, Pero hindi naman pinalad. Pero siya ngayon ay nagbabalik bilang councilor ng bayan ng Lingayen at sa ating mga nakukuhang impormasyon baka mag number 1 dahil sa kanyang kasikatan at kawang-gawa sa mga taga-bayan ng Lingayen, lalo na yung mga tricycle driver, all walk of life. Yung sabing sinasabi,
Binabandumot Sungaranto. At siya yung kandidato diyan sa bayan ng Lingayen. Alam mo kung anong partido? Abante, Pangasinan, Ilocano. Wow. Siya lang, So pagka Abante, Pangasinan, Ilocano, api, number 1 sa puso ng mga taga Pangasinan. Yan, siyempre naman, kapaborito Ade. At alam mo, isa rin sa mga hinahangaan ng mga tao ngayon na itong pagbabalik ni Hep Hep Hooray. Ay, si Congressman Paul. Yes. Na ngayon ay mayor namin. Mayor ninyo. Talagang Alam mo, inaabangan na. inaabangan din siya. Alam mo, believe ako sa kanya kasi one time, noong isang gabi, napunta dun sa aming barangay. All by himself. Oh? Alone. Walang fanfare, walang mga chuwari-wap. At may kasama siyang independent candidate din sa aming bayan, dyan sa bayan ng Binmaling, na isang babae. Pero si Mayor Paul, talagang tinatangkilik din ng mga taong bayan kapaborito RJ. Siyempre, considering the fact na former congressman siya for 3 consecutive terms. Agauntan kapaborito RJ. For 9 years, siya yung tumayong yung congressman niya. silensyo lang na nangangampanya. Yes, silensyo lang na nangangampanya. Kaya yung mga tao, napabilib sila iba. Iba ng mangampanya naman si Mayor Paul, former congressman ng Segundo Distrito. Alam mo, kaya mahal na mahal siya ng taga Segundo Distrito dahil sa kanyang yung style ng pangangampanya at nung kanyang panunungkulan din nung naging congressman. You must be seen, you must be experienced, di ba? Yun. Ay, Parang, gusto ko yan. Yung palaging sinasabi niya na direkta siya sa tao. You must be seen, hindi yung Ilocanong mabisin. Hindi, yung kailangan nakikita ka. Yun. You must be experienced. experienced. Yung nakakasalamuha ka. Ganon. Maganda yun. Di ba? Mayroon pang iba na talagang dyan mo makikita kung sino siya as leader. Actually, Diba? kapag ka nababanggit yung Daang Kalikasan, naaalala nila si Mayor Paul. Pag nababanggit yung Baywalk, naaalala nila si Mayor Paul or Congressman Paul. Kasi congressman siya nung tumayo mga yun naaalala nila si Congressman Paul. Kaya kapag ka napapadaan sila dyan sa Daang Kalikasan, dyan sa Baywalk, yan ang kanilang naaalalang pangalan kapaborito. Yes, RJ. at saka isa pa, syempre yung mga proyekto na yan, akalawit tutan ng si Katuso Kairong bilang congressman. Kaya yung sinasabi sa kampanya na paano kung di na ako makabalik, sabi naman. Paano sayang yung mga akalawit tilad niya pundo. Yun ba yung pinaparating sa madlang people? Pero syempre, alam naman ng mga taga 2nd District kung gaano kagaling din si Mayor Paul na mga lawit na sa Mihuras pundo para panggawa na ng dalawang proyekto. It is proven. Yun. Yung mga binabanggit mo nga, kapaborito Joseph. Kasi meron din siyang say doon sa national. At saka yung charisma kasi niya. Yes, may mga kakilala din siya. May pwede siyang malapitan. Sabi naman, si Konto yun, sa ituate babagay sa kini mga idol, yagya bitla, peteg ya anak na linggayan. Ay, yun din ang sinasabi nila. Peteg ya anak na linggayan, peteg ya anak na Segundo Distrito, peteg ya Pangasinense. Aman si diba? Babagada. Kasi yung incumbent daw, taga-Lingayen din. Pero ang pinag-uusapan kung sino yung Peteg. Alam mo yung peteg, ano ba? Yung may tugtuwa. Tugtuwa. True, genuine, orig. Yun, maganon. Na talagang pinanganak yan sa natural Lingayen. born. Mga ganon. They are both natural born Filipinos, but they are not they were born in different provinces. They were born in different provinces. Pero yung isa talagang born in Lingayen. Taga Pangasinan, taga Bali na Lingayen, ang tatiman salitay Pangasinan. Ganun yun. Siyempre, nung makasalitay Pangasinan, putugtan niya Pangasinan. Nung makasalitay Pangasinan, sa gabay tibagatan, I love Pangasinan. Manangarod Pangasinan. Di ba? Sa kwento ng Sir Jerome, in behalf of St. Andrew the Apostle Parish Church, Bugalyon, Pangasinan,
and Region 1 Medical Center, Dagupan, the Paris Social Action Ministry and Knights of Columbus, Itermi Balbalag Minpisa, salamat. At si kayo namin, our parishioners, thank you so much. Successful sa may agawan bloodletting. Naka 150 bags daw sila ng dugo. Oy! Oy. Very good. Maganda yan. Marami nang masisave na buhay, di ba? Yeah, aramay nang donate. In exchange for that, wala ninawa dan 5 kilon balas, sterilized milk tan, itnol. Oy, pampalakas. Pero Yan. palagi nating inuulit sa mga hindi pa nakapag-donate, baka akala nyo manghihina kayo pag nabawasan Ay, hindi yung po. dugo ninyo, mas lalo. Hmm. Change oil. Parang change oil, di ba? Ako ilang beses na po ako nakakapag-donate at kapag nakakapag-donate po ako, hindi pa ako nahihilo, hindi pa ako naghihina. Lalo pa akong lumalakas. Yun. Kaya mag-donate po tayo kung po pwede. Yan. Ng ating dugo dahil po nakapagsasalba tayo ng buhay ng kapwa natin. Yan. Uy, ano to, nakakalungkot naman ito, kapaborito, Jay. Maalala mo yung balita na 2 estudyante na sinaksak ng kapwa nila estudyante na 3, Naku. na pinagsasaksak sila, yung isa dead on the spot, yung isa ilang oras pang nabuhay, tapos binawian din dahil tinamaan sa puso. Naku. Yung isa sa liig. Ay, socialist. Naku naman kayong mga kabataan Estudyante, kayo, masyado kayong mapusok, ha? Estudyante, Pumasok po kayo sa school para mag-aral. Yes, kaya nga inuulit-ulit ko yung salitang estudyante dahil pag estudyante, nag-aaral pa yan. Pero bakit ganyan ang nangyari? Wag niyong sirain ang future niyo. Ano yan? Nag-away-away? Nag-away-away dahil lang sa may patay sinding ilaw sa CR. No. Simpleng bagay lang po yun Nako. para masira ang kinabukasan po ninyo. Ay, socialist. Kaya sana sa mga magulang din, you guide your children naman. At syempre sa school, sana mapansin ito ng eskwelahan, lalong-lalo na in general na lang lahat ng eskwelahan. At kasi kahit papaano, kapaborito, RJ, bagamat meron yung policy sa mga schools na bawal ang mag-bully, meron pa rin Hindi maiwasan kung bakit, kasi may mga bata talaga, yung tinatawag nila, kapaborito, RJ, na may mga bata talaga na hindi naman dahil sa hindi sila nadidisiplina siguro, pero talagang ganyan ang nature nila, galatigit. Unruly, mga ganon. Sana mapansin natin yung mga ganyang pag-uugali ng mga bata nang hindi na lumala pa, makorek na natin kagad. Kanyang sabi ng mga teachers, kapaborito, RJ, wala sana mga ganyan. Kasi tutuwa naman. During those years na tayo ang nasa school, lalong-lalo na elementary, may mga nag-aaway pero minimal lang. Hindi ganun kagrabe. Saka yung sa loob ng school yan nangyari, yung alam mo yung mga armas na yan. Hindi dapat. Pero ito kasi inabangan sa labas ng school. Inabangan. Inabangan sa labas pero ng school. In fairness doon sa eskwelahan. Pero yung may dala ng mga ganyan, patalim. Oo. Siyempre magdadala ka dahil may kaaway ka. Ano yan? Hindi yan na-check sa gate or ano? Nako. Sira na yung kinabukasan. Dalawang buhay? Dalawang buhay ang nawala. Pero yung forever nang sira yung buhay ng tapos tatlo. yung suspect Hindi na may babalik yon. Nako. Kaya naman, ang DepEd naman ngayon, in fairness sa DepEd, iginit po ng Department of Education nitong Sabado na siniseryoso nila ang bawat kaso at tutugunan ng mabilis na aksyon upang matiyak na ligtas ang lahat ng mga mag-aaral. Every case is taken seriously with swift action and sustained efforts to ensure safe and supportive learning spaces for all. Sinabi ng DepEd na walang puwang ang anumang anyo ng bullying sa mga paaralan sa bansa kaya gumagawa sila ng mga hakbang. So yun ang ginagawa nila ngayon at sana may cooperation din ang LGUs, kapaborito, RJ, at patuloy nating may mulat sa ating mga kabataan na hindi maganda yung bullying. Kasi yes. yung mga taong binubuli mo, habang binubuli mo yan, tumatapang yan. Yes. Wala may kinira. You will never know. Pero mantatanong naman ay kinadsika. Sama ng loob. Tapos pag kaya sumambulat, wala nang bukas. Wala nang bukas yan. Talagang sasambulat yan.
Kaya wag na wag kayong nang bubuli. Sa akala ninyo, kaya kinakaya-kaya nyo yan. Oo, amay aga na sir. Pero na amasyatan, Ay, agi. batik kila. Magtago kayo sa Talaga. sampayan ng nanay nyo. Sa totoo lang. Kaya nga sabi ng mga teachers, maibalik ko lang kapaborito, RJ, kung sana wala yung batas na nagbabawal tungkol sa manluwot, mga capital punishment na ganyan. Ngayon, wala na. Nadidisiplina sana yung mga bata kasi most of the time sa loob ng isang araw, ilang oras ang ginugugol ng mga bata sa eskwelahan? Halos 6 na oras, kapaborito, RJ. Mas matagal. Mas matagal kaysa sa pamamalagi nila sa bahay. So, at kapag ka nasa school na sila, hindi na sila nasa puder ng kanilang mga magulang. At panatag yung yung kalooban ng magulang. Yes. Dahil nandun na sila sa school. Oo. Kaya kapag kami nagkakamali sa mga bata, hindi na naitutuwid ng mga guro kasi natatakot din sila. Bawal na may palagayan mo matsukong. Bawal lang mga yon, di ba? Yung shaming, bawal na rin yun. Bawal Shaming. na rin, Kasi parang pabayangan mo eh. Kaya dimang ka, malagi katan. Saka yung isa pa, may itilakto ka, eskwilaan, parang ganun. The worst, yung may physical touch. Yung sir ko nga noon, alam mo, sa singit, patay na rin. Siyempre, matanda na yun. Alam mong tawag sa kanya? Masi-masi, Dahil may kanta eh. Kukuritin ka sa singit, itataas yung paa mo. Tapos kakanta, masi-masi, ay sasabay yung paa mo, pataas. Tapos sa singit, ay ang sakit ang maong, ay masyado mat. Salik ya minsan, ako apan teacheran man, pero eksakto, di ba, walay laan to may teacher mo, may pasyaran to kay substitute, nitningan na kay siyak mo sasabihan to, yung may ngalayag, masi-masi, ang sakit, yung maong. Ito lang kasi, just try to observe, yung mga pag-uugali ng mga bata ngayon, ibang-iba sa mga pag-uugali ng mga bata noong mga unang henerasyon. Ay, nako. Sinabi kakaiba, mo. sa totoo lang kakaiba. Mo. Kasi, hindi na sila pagsasabihan mo lang ngayon, nanganda ka lang sakit-sakit. Wait, wait lang. Iganggan mo ra, wait lang. Sa nagulate, wait lang. Ang kapon agawan to. Lalo no, walay gadgets, man si cellphone. Pakanan mo, tawagan mo lamangan. Tapusin ko lang to. 30 minutos lang. Kaya natapos mo tayo manggagalaw na email. Di ba? Mobile Legend, Minecraft, ang babangil, diretso. Mga ganun ba? Pero nasa atin pa rin mga magulang. Yes. Sana ma-reconsider yung batas na yon. Dapat lang. Siyempre, may limitations. Yes, sabihin ko sana. May limitations, pero dapat wag bawalan. Wag alabas. Pero wag totally na pagbawalan. Kasi parang pag nasa school sila, parang ang tumatay yung magulang lang yon, yung mga guro. Ang antigago ikin natin, maximum tolerance. Antigago na teacher ay maximum tolerance. Agi bagaan to. Amay talagang pigilan to ikin to. Pasnok to. Ay nansama no, minuldagat anto ka maestra. O dirong kala. With anto ka irong kala. Mampareeng kala. Talagang walaong dapod si ka. Whitis, di ba? Oo. Ako naranasan ko yung napipitan na 5. Naranasan ko yun. Alam mo kung sino nagpitpit sa akin? Mother ko na teacher ko. Tingnan mo yan Ako mother mo na yun. Mother dapat ko na yun. Konsintihin ka niya. Yes, pero niya. just for you to learn na hindi na umulit, kaya ginawa niya yun. So may purpose. Di ba? Yan yung mga bagay na dapat mapag-isipan natin din kasi you have to really discipline the children. Yes. Sa Japan, tignan nyo. Ano ang ginagawa nila? Mula yung first pre-elementary kwan nila, ang disiplina sa kanila, todo kapaborito. Anong ginagawa nila at their young age? Natututo na silang manglinis. Lilinis ang darat ay kwarto da. Iyan yung mga tinuturo sa kanila. Yung how to survive muna, tinuturo sa kanila. Before they start learning the ABCs, the 1, 2, 3, di ba? Agautan ka paborito, RJ. By the way, wag niyong kalilimutan yung 1, 2, 3, sa May 12. May 12. Ilang days na lang. Ilang days na lang, So, yun yung mga bagay na sana bigyan natin ng consideration para yung disiplina ng bata ay hindi
katulad niyan na anto may agawa dalay din, mapapariwara na yung kanilang kinabukasan. Saka pati sa bahay, di ba? May konsinti mo tamo tay na narum. Hindi pa nangaro yon. Ay, oo. Oh, pero alam mo, may nakausap ako na isang ateng magaling din na leader. Sabi niya, napagbuhatan din ng kamay yung anak at the age of 6-7. Yun yung parang, di ba, nag-grow na siya. Yes. Pero sabi niya, minsan lang. Ipinadama ko sa kanya yung sakit. Talagang niluwat to yung sobros. May talagang impalik nga to yung sakit. Para doon magtandaan. Magmula noon, naging masunurin na yung anak. Yan na maganda So yung yan. isa lang na matindi, sabi niya, according to him, Yes. to his experience sa pagpapalaki ng kanyang mga anak, o ng kanyang anak, isa lang. Pero never na daw na pinagbuhatan ng kamay. Pero mula noon, nagbago na. Nagbago. Yun ang Isang dapat matindi na, lang, sabing dapat ganun. na isipin natin. Actually, yung mga bata, habang bata pa, kinakailangan talagang paluin. Kasi habang lumalaki yan, hindi mo na rin mapapaluin yan eh. Yes, Pagsasabihan na mo lang. Yun na lang yung i-guide mo sa kanila eh. So, sana mabigyan pansin ito kapaborito, Jay, para maiwasan. May balik lang yung pero hindi naman may limitasyon. Yes. May limitasyon. Pero ngayon talagang takot na yung mga teacher. Maging grabe. isa pa yun sa pagiging. Very aware sila sa ganyan. Kay Madam Marisa Cadayuna sa Piera, good morning. Sekwento, good morning mga kapogi, mga sir. Sabi ni Jerome, basa yung lahat reaction ko. Ito, nabasa ko na Jerome. Basta sa kwento ng Jerome, sa Matuan, Apusagan, Jad Pangasinan. Ang tatiman salite, Pangasinan. Kanto. Yun pala yung reaction niya. Yan yung reaction niya. Okay. Magpapatuloy pang lignay, balik, kaya rin inasarian pakawat, ang paimano, malalapunit saray, manangantabay. Ang puta-putang Iren Balita. Kayo mismo ba pumatay? Marami. Ang puta-putang Iren Sunata. Hot shot, running in my non-stop 30. Son, ang puta-putang Iren Impormasyon. Aya, so DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Paborito. Kapaborito, alas 8:30 na. Time check is brought to you by former Governor Amado Pogi I. Espino III, Province of Pangasinan. Want to escape the hustle and bustle of city life? Look no further than the River Palm Hotel and Resort, your premier destination for affordable luxury in Pangasinan. Nestled in the heart of Barangay Banyaga, Bugalyon, our hotel is surrounded by the breathtaking beauty of the Agno River. Our haven for comfort embodies the essence of Southeast Asian hospitality. Whether you're seeking a romantic getaway, a family vacation, or just a peaceful retreat, the River Palm Hotel and Resort is the perfect choice. So what are you waiting for? Book a tranquil experience where unforgettable memories are waiting to be made. For reservations and more information, visit our Facebook page, River Palm Hotel and Resort. Your home by the river awaits you. Isang paalala mula sa Sinpelco. Ang flying connection o pagbibigay serbisyo ng kuryente sa kapitbahay na walang pahintulot ang Sinpelco ay isa sa mga ipinagbabawal sa ilalim ng Republic Act 7832. Ito ay isang krimen na maaaring makulong at magmulta ang napatunayang tumatangkilik dito. Kung kayo po ay may nalalaman ukol sa nasabing illegal na gawain, maaaring ipagbigay alam ito sa tanggapan ng Sinpelco. At WellCare Diagnostic Center, your health is our priority. From routine checkups to advanced diagnostics, we provide accurate, timely results, ensuring you're always on top of your well-being. Whether you need a blood test, x-ray, or ultrasound, our state-of-the-art equipment and professional team are here for you. With a convenient location and fast results, we make healthcare easier. Message us through our WellCare Diagnostic Center Facebook page or visit us at the Macandan Town Center for an appointment. WellCare Diagnostic Center, your health, our care. Visit WellCare Diagnostic Center, located at Mapandan Town Center, Mapandan, Pangasinan, for reliable and top-notch healthcare services. You deserve the best care. WellCare Diagnostic Center. Mare!
Kabigla ka naman, Mare, ah. Grabe, gimaggana ka, ah. Mare, di mo sinabi na uwi ka pala ng San Carlos. Ay, oo. Namiss ko na kasi dito ang pamilya ko. Ito na palang San Carlos ngayon. Grabe, Mare. Ang laki na ng pinagbago. Siyempre naman, Mare, alam mo ba na dito sa syudad natin, malaki na talagang pagbabago. Mula sa mga infrastruktura, nandiyan na mga konkretong daan at mga bagong pasilidad. Wow! Meron din tayong trending na ayos, kalusugan karavan na nagbibigay ng libreng serbisyong medikal. Balita na! Saka, nandyan din ang mga programang pag-agrikultura para sa ating mga magsasaka. Ay, wow! At higit sa lahat, Maria, ang pagpapanatili ng peace and order ng ating syudad. Perfect! Di lang yan, binibigyan din ng halaga ang kapakanan ng lahat ng tao at pantay na karapatan sa mga serbisyo ng gobyerno. Grabe, Mare! Ang bongga na talaga ng San Carlos. Parang ayoko na bumalik sa ibang bansa. Oo, Mare. Kung ako sa'yo, dito ka na lang sa San Carlos. Dahil sa San Carlos, tunay na subok na ang serbisyong ayos. Mayor Julia Ayoy Resuello po, kasama si Vice Mayor Jose Resbox Resuello at ang Sangguniang Panglungsod ay nandito upang umagapay at magserbisyo sa ating minamahal na syudad. San Carlos, maunlad, ligtas at maayos. Chico Samson, ngayon, Chico Samson, kasama mo ang pambato ng dagupan. Nandito muli ang kasangga at kagapay. May malasakit, tunay na may paninindigan. Siya ay maaasahan sa buong bayan ng dagupan. Hangarin tapat, dignidad, tapang at lakas. Kasama nyo noon ngay kahit kailan. Ano ang oras ay malalapitan. Mga suliranin na malulunasan. Feel mo, gets mo, Chico Samson, ibalik sa konseho. Ating iboto ang nag-iisang manok ng mga dagupenyo. Mula noon hanggang ngayon subok na ang serbisyo. Halika na samahan ibalik sa konseho. Ating isigaw, ang pangalan niya ay Chito. Chito Samson ang iboto. Iboto nating mga dagupenyo. Feel mo, gets mo, muli nating ibalik sa konseho. Number 19 sa balota, iboto, Councilor Chito Samson. Kaibayonan Saman, Nathan, Anggad Kapigan, Councilor Chito Samson. Feel mo, gets mo. Number 19 sa balota. Paid for by the Friends of Chito Samson, California, USA. Jad Pangasinan, walay saksakaya radio station ya iiyag na Saray Pangasinense. Jad Dagupan, paborito. Manawa, Paborito! Mangaldan, Paborito. San Fabian, Paborito! Jad San Jacinto, paborito. Aya, So 88.1, Radyo Pangasinan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito nating lahat. DWJ 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJ 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Alas 8:38 na po oras natin sa Lignay Valley. Kalapantabi ni siyempre sa rin magtariyuran kapaborito. Amigo yo, RJ Beray Jimenez at your service, always. Tansay magtarilingkor, magtaryon kapaborito, Joseph Kanilang Bakani. Hello, hi, and good morning sa mga estudyante ng UDD, lalong-lalo na sa Alliance of Communications. May dalawa tayong bisita ngayon din isang gwapo at isang maganda. Kaya mamaya makakausap natin sila. At nakasalamuhan na natin sila doon sa UDD noong isang araw. Kung good morning sa mga estudyante ng UDD, lalong-lalo na sa Alliance of Communication Students of the Universidad de Dagupan. Yun. Okay. Sa kwento ng sermani kapaborito, Ajay, dati sa estudyante, Santa Cotod teacher, Nathan Pigarla, kasi idimandadara. Dante, correct. Sa kwento, gone were the days, bro, pati parents consentidor med. Kwanto, istuat-watan. Natan, Yes. nowadays. Natan Kasi nansama, nag-ilay kiktut ko. Ay, Kung sabiak, walay luwat. No, tiklab ko, anan amak. Tiklab ka, tatalagan, maminsan labat. Sa sakini niya, nansaman, no si teacher, asalita tod si tatay mo, si nanay mo, no anto'y ginawam,
bukod at sa may karot ng teacher, kasabing madabong, nakabatan dani, dinanitan si tatay, tiklab ka. Oh, tiklab. Maminsan. Tiklab ka. Maminsan ilawat, pero ang sakit. Kasi, kababaingan da, yes, yan narungel, si anak da, nanggaway aliwad skilaan. Kanyan agdatan ko konsintiyan. Ay, baga-baga, atay kagalangan na apelido, pamilya. Yes. Ay, pero natan nang namo. Importante tan. No say ugaw nang dalom at sinanay ito tan si tatay ito. Syupatan. Una tayo eskwelahan. Kasi sa ipapamatalag. Konsentidor. Sa imamatalag da, pamamatalag da ka paborito argi. Amay lay. Katutan so agawa. Kinarutukat, aglatan na yari natan. Man. Ang gapi arum niya, mangkarot si Kasyak labat. Yes. Ay, wala tanya ateng. Wala. Very protective with anak. Ang gaano aliwalay kurasun to ba anak to. Ay nako. Ako natalusan no akin. No maminsan balat, they will take advantage of that. Pakakwartaan da. Uman sugagon na pero Los Pinos untan may mga pamilyang ganyan. Untan sugagon may ligad may kaso. May inayos mo sa ngiri to ang gadlayag. Ay una. Akakwartak lamot. Akakwartak lamot kanto. Kanyan nako. Ay, sana mabalik yung mga dating ganun para wala yung mga ganyang bagay. Alam ko si Sir Manny, kasi graduate ng St. John yan. Ay, takot milit at sari mamaestro. Lalo na. Although, wala may naughtiness. Ang tama kasi nung babalog sugaw. May sutil ka, pilyo-pilyo ka. Wala may naughtiness mo. Pero, talaga ning ka-natural mo. Ang mo basta-basta nagawa, siyempre, walay man disiplinad si ka. Yes. No, ang gapoy mambano sa antam correct, may gagawin. Yes. Kanyan, ay, sa kwanto ng Sir Joey, kuya, interviewon da kayo ratan. Paki-entertain nyo ra. Siyempre. Okay. No problem. Siyempre, bagami. Your words is our command. Your word is our command. But we know it already. Ano to? At panagkonsentida, aliway pinawayanda mostly. Yes. Correct po yan. Correct po yan. Actually, maminsan, nagkalalo lang mangira sa manaral. Anto natanay, kagraduate to grade 6, malukon la. Mampapamilya la. Wala ratan yung tan. Kasi, pakde kalaya, diretsahan. Kulangid bangat. Yun na yun. Kulangid bangat Kulang sa impangiwanwan, siya kang kasalanan ay. Taari ken. Ari ateng. Number 1 ditan manuna say nabalaw, say na idan imano, sari ateng. Say kulay kakulangan, sari ateng. Kasi nga may ken, walay nang tamian to, minor di edad. Akanya kapang graduate kanto masyado tami to. Isa natan untan nang palukon ka kanto. Akin ginawam tan kanto. Ang mulay nindan ng kababaingan so say pamilya kanto. Natanay ito agawa may. Syupatan so kyan. Akalukon si ka. Imbabat may anak to. Tay si anak din congressman ay gala takin may tungtung ta pakasalan to ka. Ay so sila abala may sanok na linaw to anak ng congressman ko mo pa di ba mo nga pamilya. Di mayaman di gala ay nako may tungtung ta. Takin niya nganto maong anak ta lukonan ta ka kanto lukonan to ka parang may wala investment to la singol true story mo sige anto ya sige paano aliwan na bitlag antam kasi si Sir Manny bimaligtan niya ken say tatay to kasi ng Sir Manny mansisirbi nansirbi abaya gasimbahan ta no kanya na may di ba may importante ito man GMRC yun good manners and right conduct although say kwanda matadeped binalik na yon yung good manners and right conduct wala may subject dan ng tulaman EPT amo man o man la ka-integrate may good manners and right conduct. Pero atan lang tita, wala rin ugugaw ya. Akin dumantua. Amen tamay no bangatan murat kin. Amay si kani challenge sanda. Challenge sanda kani. Ay no aglabat na may kin nanti. No jud kin. No jud high school, college. No maestra ka.
kailangan armado ka, nakakabatan mo. Mm. No dinibati kay estudyante ay kababeng ka man awa no. Dibati to kala. Agka magkabat, ha? Agka magkabat. Ni say kwanto ng Sir Joey. Sare gugaw natan agdaatawayan so mantalimukor o nantalimukor at balatong. Aratan may ken, aratan may. Ansakit man. Aratan may talagang dusan, talagang agmulapid doon so mang kasalanan. Correct. Aman so talagang disiplina. No, may luwot wala ni apisya karton no debat. Sarag Apisya mo karton na. Apisa mo no antamlan walay kasalanan mo. Ta si ama mantalaran ka kanto. Ay pero siya talagang naluwatan ng saman. Birat. Ay may ekyan on larang may on sirag. Ay on sirag ha, on birat. Ay talaga. May antamay kawayan niya ken. Ay may kinayasan. Kinayasan. May impis ay. Ay aki on birat ka pakaskasa mo sa kaya Pangasinan mo umbirat, unsirag, may umbalkat. Umbirat Natang ko lang. Kaya sa ikon ko ay agi agkulag gabay kung ko nan sakit. Ay ngangalag ka makaakara. Alatado kayong Pangasinan. Yes, so taga kami Pangasinan. Inaro mi luyag min Pangasinan. Apusugang kami luyag na Pangasinan. Kanyo panagpilimot na sa leader. May talagang manangarod Pangasinan. Di ba? Sa kwanto na Sir Manny, wala mo ni GMRC pero dumalay gabay ito yung baga. Anto mo na Good money and right connection nowadays. Parang totoo yun. Ngayon? Good money and right connection. No, ang gapuan to may connection, piano makal mo kay kwarta. Tinga sa may kabat mo, tang kabat ko mo, tang kabat namin. Sa inyo to connection, piano makal mo kwarta. Nako. Di ba? Untan matad promotion, jad gobyerno. Pero Los Benos, ha? Jad promotion ko daw, din ang may tapay magmaliw kan regular. You have to have a good money. Di ba? Lagay. Lagay. Para, di ba? Walay kabat ko, makinoy ko. Nalapumutod, abubanrang ko, ay dakla lusutan to. Talaga? Tama na because of that. Alaglag sana connection. Good money. And good right money connection. And right connection. Okay ka sa money, apun tatura may kini. Connection niya na may asinggaran to ya sarag de mangitok dulad si kato. Correct. Tapos, siyempre, walay katakapturan regalo. Of course. Batanlatan. Kaibalatan. Tama naman. Correct ka dyan. Di ka nagkamali dyan, Sir Manny. I like the definition, good money and right connection. Singa si Sir Jerry mo, may imbaga to ni man. Anti kwanto ng Sir Jerry. Sinatong, congressman, payor, at councilors. Ano yun Ano yun Sinatong. For senator. Tapos? Congressman. For congressman. Payor for mayor. Ano? Payor. Payor for mayor. At saka councilors. Ano yung count? Count, magbibilang. Okay. Yun. Pero, palagi din nating sinasabi, per los Venus. Hindi naman hulahat. Yes. Pero, karamihan. Sa kwanto, sa kwanto yawi sinantiksay, children who had good home discipline were the very people who were successful in life. Atan may iraya, may kinukonsinti na atang gano aliwa ira bukya. Pero aratan ira may successful no bimalag irad maongya panagdisiplina. Pero no agira bimalagad maongya panagdisiplina sa bilayda bukya. Ayun. Hindi walay kontra mo diyan ni reaksyon. Basang kumatlabat. Sa kuano na Arnold po. Mga idol aliwan amin mo inalad luwat. Wala may inalad matintinunos. Uy, nangyari Pangas matintinunos siya panagkonseho tan panagsalita. Kwento mo. Nangyari mo. Pero lanti, Arnold po, no talagang wuwat, may term mo. Wuwat. Ay, nawat lang lutong talaga, wuwat. Ay, napagmatlan luwatan. Yun. Pero, ganun din naman ako noon. Talagang kinukuha po ko sa magandang usapan. Kasi bilin Yes. Pero no sinuway mo tayo bilin. Bilin. Amay, ano yung bilin? Sa B-I-L-I-N. Ano yun? Yung bilin? Bilin amay bangat. May... sinuway mo tan ay talagang manapis kalay karton na debut mo. Kasi agmura intal talag. Talaga to ay ibabagam. Unaan ni
alaan da ka da mumuyot. At mulaya pipiduan, at mulaya gagawin. Ipinidwam ni, sige pa. Inerkad tanay. Adi talagang naluwat ka luwat lang. mo lang. That's the only remedy. Untan mo school, ibabangat kay kamongan na eray teacher mo. Anta may stram tanay, agmuunuran. Kay maingal, kwantuot. Kay maingal ha, tahimik lang tayo. Kabanag to, maingal ka, sige pa. Di singa mo challenge sa nawa. Kanyan, wala man yung irandusanan saman. Di ba? Sa kwento ng Sir Maxi Solis, tuwate ibabagay yung mga sir. Kasi teacher din po asawa ko. Kaya pag pumapasok na sa school, ang asawa ko ay may baong mahabang pasensya. Akala mahabang bulawit. Mahabang pasensya pala. Akala ko, mahabang armas. Mahabang luwat. Yun. Ay nako, mahabang pasensya talaga. Sa kwanto ng Sir Manny, last labro, kwanto. GMRC plus MBA equals nice position. Nice position. Abila tila may GMRC. Ang tumanatan sa MBA. Nice position. May MBA, may backer ako. Equals nice position. So, good money and right connection plus may backer ako equals nice position. Ayun. Kaya, di ba, maraming nalusutan. Kaya maraming palpak. Yan yung nang-aapak. Maraming siyempre, kasi hindi naman base sa yung parang experience mo at saka qualification kung ano ka, sino ka. Yes. Basta may backer ka at may whom you know. Alam sabi what you know. Yes. Di ba? Yan yun, di ba? Kaya yan yung kung shortcut may, niyan. Kaya kung may halimbawa na lang, na lang kapaborito Ajay, kung may mga palpak na proyekto, yun yung produkto ng GMRC plus MBA. Oo, tama. Pero Los Benos ha? Kasi magalit na kayo kung magalit kayo. Kung tinatamaan kayo, kayo yun. Di ba? Tama. Tanggapin nyo kung mali kayo. Lalo na yung sa mga iba't ibang promosyon sa sangay ng gobyerno. Nako. Masyadong ma-plus. Akinoy, wamanlay. Tulad ng isang nasa gobyerno na tinulungan noon na nang tumulong sa kanya. Ngayon? Ngayon, nagbago na ng kanyang kulay. Dahil sa mito mo ta, so may promosyon. Kanyan sa iba, bandot tula. Aling walang tula, may timulong at sikata. Nakaw. Yan yung mga ingrato. Yun yung term. Ingrato. Ingrato, ungrateful. Mananamot na pangkanaw-naway ang gano agtosarag. Wala ray anapakan to. Wala ray inusar to. Basta importante na alato may gagat mato yapan sarili to. Wala ni mas ambalat at samay ungrateful. User. Naknam lamot. Wala rata niya totoo. User. User renda ka. Ay, socialist triangle. Now you know. Yan. Masakit man, pero yan ang realidad. Katotohanan. Maraming ganyan. Kaya nasasakitan kayo, kung kayo yon masasaktan kayo. Masasaktan kayo. Kung hindi naman kayo yon, bakit kayo masasaktan? Correct. Diba? Siyempre, i-miss yun ba? Enjoy the program. Diba? Yes. Liknaan mo lang te. Liknaan nan kintanay si Kuya Manny. Taga-iner si Kuya Manny, Dagupan. No. Dati nan-served simbaan. Takin mo nan-aral at Catholic School. Manaya. Ay, good morning kay Sir, ano na yung pangalan nun? Nalimutan ko, nakausap ko siya. Taga dyan sa, sa Manawag. Dyan sa may, yung unang, yung dinadaan natin. From San Jacinto. Yung Mangaldan? Oo, yung poblasyon. Poblasyon ba? Yung sa Tulay. Doon daw siya. Di ba may Tulay pa kanan? Yes. Doon siya banda. May good morning. Okasyon. Magandang umaga sa inyo. Mamaya pagka naano ko yung apelido mo ha. Good morning. Sa kwanto nun, last layan bro ni talaga ako. Parang sa press conference, ang daming last question. Last question. User-friendly si rin, bro. User-friendly. May mga ganun eh. May mga naman, iba naman yung mga sip-sip para umangat.
Iba naman yun. Yun naman yung sinasakripisyo yung mga kasama. Di ba? Yun yung mga linta. Ano yung sabi mo, dating kaibigan, tapos, di ba, yung si Judas, yung oo. kasama mo, yan yung mentor betrayal. mo pa. Tapos sinaidor mo pa. Ay, nako. Judas Barabas. Di ba sila yung napako? Nagpapako. Si Hixtas sa si Barabas, yun naman yung mga magnanakaw. Si Judas naman yung nagpakamatay. Dahil napagtanto niya na mali yung kanyang ginawa. Oo, di ba? Ngay nako, buhay. Oy, good morning sa mga taga Kalasyaw, Pangasinan. Diyan sa Lungos Eco Family at sa Dinalawan at diyan sa Barangay Ambetel. Yan, mga Dumalanta Family, Beray Diaz Family. Good morning. Yan. Just a reminder lang, kapaborito, sa mga parishioners po ng Dulag Parish, Jesus and Nazarene Parish, kanina naganap na po yung unang Stations of the Cross at 5:30 in the morning, very early. Diyan po sa, hindi ako nagkakamali, sa Mancoro. Susunod po bukas sa Dulag, Balugo, and then after Balugo, Basing. Yan, ha? So, Lunes, Martes, Miyerkules. And by the way, sa Miyerkules, meron ding pananabangan at pasensya ka na kapaborito, RJ, I will be attending the pananabangan. Kailan? Sa Wednesday. Sa Wednesday. So wala 16. ka? Wala ako sa Wednesday. Di balita, half day lang sa mga empleyado sa sa mga private. Yes, half day lang. Half day lang sa Wednesday. Yes. Holy Para Wednesday. mabigyan sila ng pagkakataon na makauwi ng maayos kasi siyempre, antay lahat ang nangyaring panahon at ang duko-duko yung bakasyuntan, dagsa yung mga tao naman sa mga terminals. Yes. Kaya yung mga uuwi, kung minsan naabot na ng gabi or madaling araw bago makarating ng kanilang mga tahanan. Yes. At sa mga nasa public highways, yan, sa mga kapulisan natin, mga bombero, dahil may alalay, lakbay, alalay. Palagi yan, taon-taon. Thank you. At naka-assist sila dyan sa ating mga highways. Lalo na ang DPWH. Para doon sa ating mga kababayan, bakasyonista, at mga turista na rin. Dahil di ba, yung long weekend. Long weekend. Ananamutan damula, so pankanawnawa, may umpasyar, man-relax. Yan yung panahon na after Holy Week, kakaroon ng mga gatherings, family reunion, mga ganun. Dahil nga sa habang bakasyon. And actually, this coming Easter Sunday, yan yung tunay na Pasko. Yan yung pwede ka nang kumain ng karne. Sa mga Katoliko naman. Yan. So, mangilin kimot. Kaya nga, sabi nila, Paschal Mystery. Paschal is Pasko. Pala. Yun. Diba? Okay. Sa mga politiko, syempre, yung sinasabi natin, Webes Santo, Biyernes Santo, ceasefire. Hanggang Saturday, ceasefire. 20 na lang. Pwede. Okay? Ben, ang kapalay malam ni oras siya mga kapaborito. Ang tabayan ang susunod kagad ang number 1 ni kapaborito Joey Baby. Akalo pa kang tabay lalang muladik na ibalay sa rimagtaryoran kapaborito. Amigo yo, RJ Beray Jimenez at your service always. Dan sa magtaryon lingkor magtaryon kapaborito Joseph Kanilang Bakani. Kantabay tiba the technical side sa Redwaran Pogi. Sa ima ng araw lawas, the faithful one, Engineer Richard Olanday. Tan siyempre, say another Pogi, Engineer Dennis Jastoni Palaganas. Siya po bukas mga kapaborito sa pang-edisyon ng Lignay Valley. Dito lamang sa DWJE 88.1 FM, Radio Pangasinan. Paborito!